ayan po guys. Hi guys, welcome back again sa aking channel. And this video po is ipapakita ko po kung paano ko papalitan ng bagong battery yung sirang battery sa aking Lenovo A5000 na cellphone po. Panoorin nyo po ng mabuti hanggang sa matapos po ang video para may matutunan kayo sa video ito. Now ngayon guys is ilalagay na natin to dito sa ating cellphone. Kung gagana ba itong battery na to. So, tingnan nyo po guys. Itong battery ko hindi na po siya gumagana. Ayan po, hindi na po siya gumagana. So dead battery na po siya. So, may bolt po siya dito. May bolt po siya ito. Saka to. Ito, at saka ito, at saka yan. Itong dalawang to para makuha po itong battery na to. 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 너 봐, 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게. I say I'm really fine. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아.
I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지. So yan po. So ngayon po, i-on po natin kung gagana na po ba. Ayan. So parang gagana tong battery to. So ayan guys. Maganda pa kasi itong phone ko po guys. Sayang kung itatapon ko lang. Yan po. Napakaganda pa po. Kaya bumili na lang ako ng bagong battery niya para magamit ko pa po itong cellphone na to. Medyo matagal siya mag-on kasi matagal na kasi itong cellphone na to na nawala ng baterya. Ayan po guys, gumagana po siya. Ayan po, gumagana po itong aking cellphone. Napaka-smooth pa po niya. Ayan po guys, talagang gumagana pa po siya. Wala na po kasi itong SD card. Ayan po, kinuha ko na kasi kala ko masisira na po itong cellphone na to kasi wala na po siyang battery. Pero ngayon po is okay na po siya. Okay na po siya. Po guys, napaka smooth pa po ang cellphone na to guys. Napaka smooth pa po. Okay, so ngayon po i-off muna natin to. Off, dito lang po. Ayan, power off. Ayan. Okay. Ayan po.
So guys, okay na po. Okay, naging successful po yung ang pag re-repair po natin sa cellphone na to. Tapos na po tayo sa unboxing. Saka nandito na po yung battery. Kung nagustuhan nyo po ang video kong ito, pwede kayong mag-subscribe dyan sa aking channel. Nag-upload po kasi ako ng mga tutorial na mapagkukunan nyo po ng mga information. Okay po, hanggang sa muli po. Hanggang salamat.